Okay. So yan mga bay, na panibaguhan tayo. Kasi pag yun yung park light, yan gagana na. Maganda yung color, green. Maganda ko na. Buka natin kung gagana ba yung speedometer. Parang hindi tayo in-scam sa seller. Buti mabait yung seller mga bay. Kasi pag hindi yung mabait mga bay, siya yung may mali nito. Kasi inutang natin to sa Shopee. Kasi yung Shopee ng sisito sa kanya. Yan natin. Ano ba yung speedometer? Post ko mga bay, hindi gumana yung van speedometer. So yung speed sensor yung palitan natin dito. Wala, hindi gumana si Hero. Yes, yung RPM gumana naman yung RPM. So siguro alam kung gagana to. Tapos yung temperature, kita agad. Temperature na yan po siya. Okay na. At least gumana yun. Temperature sensor. Yan siguro speed sensor to mga bay. Kasi papunction naman yung RPM. Siguro ito speedometer, papunction talaga yan. Tapos may kilometrahe na naman na reading. So yan lang mga bay. So at least sasubukan natin na gumana. All good. So thank you seller. So nawala yung check engine. Meron pa naman doon na pala. Yung signal light. Ayan, gumana. Gumana lahat. Ayan. Okay na yung fuel pump natin. Malinis na. So nabuksan ko to kagabi kasi mga bay. Kasi parang dami naman dong mga nakikita ko sa loob. Sa tangke. So nilinisan ko. Pangalawang linis ko na to. Tapos ito. Gumagana na to mga bay. Function na yung aking speedometer doon. Kasi linilisan ko yung mga linya nito. Dito mga bay. Kinalawang na kasi. Siyan, tignan ninyo. Pati ito. Inayos ko paglinis. So sana hindi na ito mamatay-patay mga bay. So silipin natin doon sa tangke kung okay na ba. So may kunting dumi na lang. Kunti na lang yung dumi. So doon sa loob. Legs na. Kunti na lang yung dumi. So nagtubil tayo ng 10 liters nito. So 10 liters yung tinubil natin. So all goods na. Yan. Hindi na yan masuyop sa pump. So kunti na lang yung dumi niya. So pwede na yan. So may panglinis tayo dyan. Ano na lang natin yan. Salain na lang natin. Yung mga ibang dumi dyan. Yan, ito na po yung speedometer natin. So yan, gumana na pati yung fuel. Yan. Pati yung fuel gumana na. Pilawin natin. Yan. So, thank you sailor. Ito yung RPM, gumana na rin. Ito speedometer hindi pa kasi parang sira yung speed sensor natin. So yan, all goods na yung ating speedometer. So gumana na yung fuel. So 10 liters yung tinubil natin yan mga bayo. So parang 50 liters tong full tank nito mga bayo. Tapos ito yung ating temperature, gumana na rin. Just pag ganyan 54, 55 pa. So, hindi rin natin yan tatanggalin, pero ito mga bay, diskartehan natin to na mailagay natin ng maayos. Dito natin ilagay yan pati ito. Kahit hindi na yan gagana. Kahit ganyan lang yan. So ito lang yung kasi gumagana na. Itong speedometer natin hindi gumagana. Siguro yung speed sensor yung sira. So tatanggalin ko pa yung speed sensor mga bay.
So tignan natin yung speed sensor kung pwede pa ba yun ma-repair or mag-order lang tayo ng bago. So nag-order lang tayo ng bago mga bay. So ito yung ating manubela. So all goods na. Natapos na natin. Pero hindi pa pinutol yung dito kasi mataas pa. Ibabalik ko pa dito. Para maganda sa tignan ba. Ibabalik ko pa dito. So para all goods. So at least maganda na yung hawakan natin. Mura lang bili ko dito kaysa dito mga bay. Mas mahal to 200 pero parang pangit naman. Ito parang original talaga. So maitim na yung manubila natin. Oh, maganda. Maganda pa tong tela mga bay. Leather talaga. So yan lang update sa ating Cherry. At least kumana na yung RPM. So doon ko nalalaman mga bay na sira talaga yung ignition coil natin. So papalitan natin yan. Malapit na dumarating yung ignition coil natin. At nagpalit rin tayo ng bagong fuel pump. Kasi parang fuel pump din ang sira nito. Mapatay-patay siya mga bay. So all goods pa man yung fuel pump. Pero hindi ko lang alam. Pinalitan ko kasi yung hose doon sa fuel pump na maliit mga bay. Kasi malaki yung hose na nakalagay doon dati. Yung sa minya. So yun talaga basta problemado yung mga ignition coil. Yan talaga yung minor mga bay. Baba, taas, baba. So binalik ko na yung stock na injector nito. Hindi ko na ginamit yung 4 holes. Grabe ang takaw kumain ng gas. So all goods pa tong stock na 2 holes injector lang. So yan talaga yung minor pasasira yung mga ignition coil mga bay. So may nabili na tayo. So hintayin natin. So ang sira nito mga bay ignition coil dito ipakita ko sa inyo. Ito yung minor nyo. Magandahan ko dito, maganda pa talaga mga bay. Kurya buyag yung makina nito. Yan pa, nagpapag pa. So ito po yung ignition coil na sira mga bay. Itong isa. Kasi pag bubunutin natin to, yan, may reaction. Pero pag ito yung bubunutin natin, parang wala lang. Hindi talaga parehas dito. No? Parang vibrate talaga. Hindi kaya dito. Nag-vibrate siya. Pero konti lang. Papalitan natin yan ng bagong spark plug. Pati yung sa isa mga bay, kahit bunutin yan, gagana. Ito talaga yung hindi masyadong maganda yung kuryente niya. Tapos yung minor niya, yan parang gumiginawa ba. Yan talaga. Pag mga sikanhan na tayo, dami talagang mag-assist natin dito. Pati yung fuel pump nga, parang may problema din ang fuel pump dito mga bay. Sa aking nalalaman lang. Kaya, yan, abang-abangan tayo pagkarating sa fuel pump at bagong ignition coil. Isa lang yung in-order natin, ito yung papalitan natin. Pero pag hindi pa rin mawala, ito lahat, papalitan natin to.